We're good to go, Kuya. Okay na tayo, Brother Lloyd. Thank you so much. Okay, brothers and sisters, 9 o'clock na po, no? Start na po tayo. So to start this, we welcome you all and thank you for joining us for today's ACE e-learning webinar series. My name is Jake S. Cruz. I'm the Central Luzon Regional Coordinator at ACE Philippines. Would like to invite Brother Raul Atienza to give us the opening prayer. Brother Raul. Manaming sa langit. Maraming pong salamat sa napakagandang umaga na ito na pinagkaloob mo sa amin to be able to connect with our brothers and sisters po upang matuto kami ng mga bagay-bagay na importante para sa aming pamilya, sa aming mga kapatid. Salamat po sa pagpupursige ng aming mga leaders tulad ni Brother Jake. Maraming salamat po sa pagpapaunlak ng aming brother and sister Plucena sa kanilang generosity upang i-share sa amin ang kanilang mga kaalaman tungkol po sa bagay na ito. Maraming pong salamat sa gospel na nasa aming buhay na nagbubuklod sa aming lahat upang kami magkaisa. Bagamat may mga pinagdadaanan kami mga suliranin at problema sa aming buhay. Salamat po sa aming mga leaders ng simbahan sa patuloy nilang paggagabay sa amin upang makatanggap kami ng mga biyayang katulad na ito. Hinihiling po namin sa pagkakataong ito na patnubayan po ang aming seminar sa umagang ito na maging maayos po at matiwasay at patnubayan po ang aming speakers, ang aming resource person upang maipaabot nila sa amin ang nais nilang ibigay na mga kaalaman. Hinihiling din po namin na patuloy po kaming patnubayan sa mga panahong ito, ang aming mga mahal sa buhay, ang aming mga brothers and sisters, ang aming mga leader na sana po ay lahat ng gagawin nila ayon sa inyong kagustuhan upang kami lahat ay mabiyayaan. Ang lahat ng panalangin pong ito, mahal naming Ama, ay amin pong dinarasal sa pangalan po ng aming mahal tagapagligtas na sa Panginoong Jesucristo. Amen. Amen. Thank you so much, Brother Raul Atienza, for that wonderful prayer. Okay po, so i-announce ko lang din po, lahat po pala ng meron kayong mga tanong, you kindly put your question dyan sa chat box natin sa Q&A box. Pwede nyo pong ilagay ang lahat ng mga tanong nyo para doon po namin titignan mamaya yung inyong mga tanong. Okay? So, to introduce to you our speaker, let me read this to you. Our speaker, Joel Plucena, has bachelor's degree in animal science. Matindi to, ha? A trained organic farmer by Master's Garden La Trinidad. Has received certificate of training for vermicomposting. Received certificate of training for natural farming by Andre Lim, a former member of La Trinidad Organic Producers. An avid follower of Charles Dowding, a world-renowned no-dig garden advocate, a life formula synergy incorporation distributor, and a typical grow up in the farm person. So without further ado, I now give the time to our mentor, no other than Joel and Jenny Plucena. Yan. So, good morning po. I'm Jenny. I'm Joel. And we're happy to share with you this morning very practical ways. Sabi nga po, hindi daw technical, but practical ways on how to grow a garden using containers. So please bear with us. We did prepare a lot of slides for you to see our plans and for us to encourage you that it is workable. Hindi ho siya mahirap gawin. Of course, we need to put work into it,
but then it is really possible. It doesn't matter how big your space or how small your space is. Um, it's really something that we can work on. So I'll go on. We'll move on now with our slides, and yeah, we'll answer the questions for later. Okay, so welcome to Container Garden. Okay, where yeah, we'll just share with you the basics. So why we started it. So you all know that we live in Baguio City and we love to eat fresh organic vegetables. Kaya nga lang po, pag organic ho lagi, talaga hong medyo mabigat sa budget. So, and of course, we want yung fresh na veggies sa aming ulam. And we love to eat ho kasi greens as salad. We like it garden to table. Yeah, we like garden to table. Yan ho. So this is an example of, pasensya ho, hindi ho talaga namin dino-document lahat ng salads namin, but these are just examples of the salads that we have, and many of them nakuha ho namin sa garden namin. So we love to eat fried rice and a lot of onions or scallions po kasama yan. Panlaban ho sa virus. Yan po. And this is our garden. Okay. So our garden is very, very big. Okay. It's just 8 square meters total. 8 square meters. So hindi ho 8 hectares or 8 acres. 8 square meters lang po yan. And yun pong 80 square meters, it contains, meron na po kaming close to 100 pots. And we plan to add more. Yes. Oo. Yes, so we have almost 100 pots already at present. Kaya with different varieties Yes. ng mga gulay. Yeah. So, okay, we're moving on to... Okay, so makikita nyo, ito lang ho yung aming 8 square meters. So, part of that is a walkway. Diyan na rin ho ang sampayan namin. Yan ho yung entrance sa bahay namin. Ayan, so natatanong nyo po, andun yan yung kapitbahay namin. And then yan ho yung aming stairs. So our stairs is part of our garden. And if you have stairs, you can turn it into a veggie garden, just like we did. So by the way, nasa parang 3rd floor ho kami. Yan. So we love the stairs. Now it's our garden. Okay, so meet our plants. Yan. So we have kamote. So dito kami kumukuha ng mga tops. We have sugar beets. Yan. Pag nag-juicing ho kayo, okay, you can use this. Of course, we have our cucumber. Okay, ampalaya. So kung makikita niyo po yung aming ampalaya, ginamit ho namin ang mga kable ng mga Telco. Yan. Para So, makabawi po. okay. So thank you, telco. Diyan ho sila pwedeng umakyat ng aming ampalaya. Okay, of course, we have pechay, gabi, kale. Yan. So kale is very good sa salad, sa greens. And of course, we have chives. We have or chives. kuchay. Or kuchay. Yan. Masarap po yan with pusit. Yan. And of course, we're very, very happy with our lettuce. Ito ho, mahilig ho talaga kami sa lettuce. Yan. So we have, in a way, 2 varieties. You may try we have others. 3. 3, sorry. As of the moment. Yes. And we have eggplant. We have garden pea. Ayan, sa mga mahilig ho sa siling labuyo. Mahal din ho ang siling labuyo. Now you can have it in your garden. And enjoy it. Ayan. Lemongrass. Pag nagluto po kami ng, what do you call that? Mang-inasal. Ayun. So we use lemongrass. Yes, you can create your own mang-inasal. Okay, so we have our basil. Yeah, when sister is baking, ginagamit po namin ang basil. Pwede rin siya sa salad. Yes, so we love yung mga herb breads. Yan. And of course, our tomatoes. We love tomatoes po. We try to eat tomatoes every day. You know naman po the health benefits of tomatoes.
They're rich in vitamin C, they're good for calcium and Lycopene. lycopene. Ayan ho. So if we want fresh tomatoes, or we use this for pizza. If my son makes pizza and wala kaming tomato paste, yan, we go for we just harvest our tomatoes. So we try to have tomatoes all the time. Okay, and these are our scallions. Okay, so scallions ho ito. Yeah, yesterday we were Yeah. yeah, yesterday we were visited by yung mga agriculturists sa city kasi isinali po kami ng barangay. Ano ng contest yan? A survival garden ng city. Survival garden ng city. And then nagulat sila kasi ang alam nila sa hot place lang natin na itatanim at nagtathrive ang red onions. Pero we were able to grow it here in Baguio. So they were amazed na pwede pala yan dito. Okay, next slide. Okay, so you can also do it. Okay, so why plant your own vegetable garden? What are the benefits po? So again, nutrition. We're going back to the real reason why we're doing this. It's because of nutrition. So we all know that, well, vegetables, we know that vegetables in your areas, kasi dito po sa Baguio, abundant nga po ang vegetables dito. And alam mo namin, those maybe, lalo na sa NCR, mahal po ang gulay sa inyo. And bakit kami taga Baguio, nagplant kami ng gulay? We're doing it for nutrition. We have studies that support that freshly harvested veggies have higher nutritional value. So for the past years ho kasi, when we didn't have our garden, though we did have gardens before, kaya lang may time ho kasi nag-stop kami, we spent around 600 pesos every week to purchase lang greens kasi we want nga po to have to be healthy and to have, you know, the proper nutrition that kailangan ng katawan natin. So, you know, we have to purchase mga organic vegetables and we spend around 600 every week for greens only. Iba po yung ibang gulay. So even if bibili po tayo ng organically grown vegetables, pero kung i-stock up din natin sa refrigerator, bababa po ang nutritional value. So pag mas matagal ang shelf ay pag matagal mo siyang in-stock, ibig sabihin as hours and days go by, bumababa po yung nutritional value. So we opted to have yung vegetable garden namin para we can just pick anytime we want, any time of the day. Okay? Ayan. So ano pa? Another thing, kaya kami nag-decide is so that we can avoid chemical-laden produce. Nakikita po namin kasi when we go to the market, makikita mo pa rin yung mga fungicide, mga whatever pesticide na nakalagay sa mga vegetables. Kung na-notice po ninyo, halimbawa, I'll just get something. Okay. Halimbawa, bumili kayo ng tomatoes and sometimes on this part, meron pong kulay blue. Yeah, on this part, meron pong kulay blue. So ibig sabihin, yun po yung chemicals na maaari po nating makain. Okay. Yes, and we have, you know, with the work that we do ho kasi, we go around and we have seen, okay, I have relatives who are farmers sa Benguet, and I have relatives also who are distributors ho ng pesticide and insecticides. And 10 years ago po ito, ang consumption ho ng Benguet alone sa pesticides and insecticides only is 250 million a year. So imagine where this 250 million is going. Absolutely to our plates, on our dining tables, okay, our vegetables. So we avoid naman. Of course, we tried planting potatoes, though medyo longer ho kasi yung process, but then at least ma-avoid ho natin a bigger part sa greens natin. At least we can consume organic and almost free, or
Effort lang ho. And of course, as we do this, you get free vitamin D. Ayan, mga gusto mag-vitamin D from the sun, when you stay in your garden for a few minutes every day, yan, ito ho ang ating results. Si Brother Joel. Okay. Brother Joel gets vitamin D a lot from the sun. So when I help him, I get free vitamin D. So you don't need to purchase vitamin D. Okay po. So that's for nutrition. So we mentioned about budget saving. Okay, so malaking cut talaga po sa gastos natin when we plant a vegetable garden, when we have a vegetable garden. So imagine if you buy, dito ho sa Baguio, nag-range ho sa 20 to 30 pesos per bundle ang pechay. Yan. So kung mahilig ho kayong kumain ng pechay, let's say, well, so marami ho kasi nagpe-pechay. Yan. So you maybe mustasa, ganon. Now, if you buy a small sachet ng pechay, you can produce approximately 250 bundles of pechay. So imagine... No, it's 250. Sorry. 250 na puno ng pechay. Ayun. Puno po pala. Sorry. Yan. So imagine how many lunches, breakfast, ang masaserve ng 250. Yan. And the good thing is, kapag nagtanim po kayo ng mga halaman, you don't have to harvest them at once. Ang ginagawa po namin, I'll show you one of our plants. Matagal na po itong plants na to, malapit na pong magsalita. So we have it here. We'll show you. Okay. This is one of the oldest pechay that we have. So hindi po namin pinuputol yan para i-harvest. But what we do is, kapag kailangan po namin ng leaves, halimbawa, hahalo namin sa munggo, halo namin sa nilaga, halo namin sa sinigang, kukunin lang po namin yung mga mature leaves and we will let it thrive hanggang mamulaklak po siya. That's the time na pwede na namin siyang i-cut or papabayaan namin na tumubo pa siya para mag-produce ng seeds sa susunod na pagtatanim namin. So you don't have to buy again yung seeds mo. Okay. All right. So it's really a budget saver. Okay. So again, it's a family affair. Yeah, we garden for exercise. It's a stress reliever. If you're thinking of what to do more dito sa lockdown natin, then if you're a bit stressed, then go for a vegetable garden. And of course, it's fun and satisfying. Okay. So let's now go to why organic or why container gardening? Why containers? Okay, so there are many ways po, but we'd like to focus really on what we do, and that is container gardening. Okay, so makikita niyo po yung aming mga containers. Yan. So what do we use? Okay, or why do we do this? Because it is inexpensive. We started with old buckets. Old buckets. So lahat ho ng sirang timba niyo dyan. Ayan, pwede hong gamitin. We purchased ito, pinurchase namin 10 pesos each lang po, yung old 5-gallon water container. Hinahati po nila yan and they sell it. And we're lucky we were able to buy it from a water station and then 5-gallon water. And then we use this. It's a very good pot. Matagal po ito. You can use it for a long, long time. Yes, and the good thing with the recyclable materials is we can help yung pong mapababa natin yung mga basura. And at the same time, mura nga po siya. Kuminsan nahihingi pa natin. Kuminsan napapahaba natin yung gamit ng mga sirang mga bagay sa bahay natin. And I think kahit ano pong klase ng pot yan, provided makapaglagay kayo ng enough soil for the plant, it doesn't really matter. The plant wouldn't mind kung anong klaseng pot ang gagamitin ninyo. Ano pa? Okay. What's next? So we have old basins, pots, styro boxes, anything. Yes. So for example, if you don't have a tray for seedlings, you can use your old. We'll show it later. Yung eggshell trays ho natin. Yan. Marami ho ngayon. You can use this. And you can use your eggshells.
Ganyan. We'll show you more. Okay po. So of course, i-consider din ho natin yung ating plant. These plants are going to bear fruit, then you may need bigger and deeper containers. And we believe these are all available sa house, sa bahay ho natin. So you can plant according to your needs. Sa container gardening, you don't have to worry about plots. You don't have to worry about how, kung ilang plots ang kailangan mo. Ito lang, you just have to consider ilang pots, ilang buckets, ilang paso ang kailangan mo for you to plant yung vegetables mo. Okay, so of course you also have to consider yung inyong area, location ninyo. Katulad ho sa amin, of course, colder area, we go for upland. But then, we also grow talong. Katulad ho nun, may scallion ho kami, di po ba? Ang scallion usually sa warmer area siya. Good news, you can grow strawberries. So they're now growing in Laguna. So there's a variety that you can buy that you can grow sa warmer area. Yeah, you can research po kasi yung mga seed companies nag-produce na sila ng mga seeds na itatanim dito sa upland, pwede na po sa baba. So, i-research lang po natin. Yes, and we can share po, we can continue sharing kung saan po pwede, mga sources natin pa din natin pagpunan. We can share po sa mga information. And of course, follow your diet. So katulad po kami, mahilig po kami sa green salad. So greens po talaga. Leafy vegetables. Leafy vegetables. And we opted to plant leafy vegetables kasi madali lang po siyang palakihin at madali siyang i-harvest. Yes, you don't need a very long time to grow them. Ayan. So, kunwari, makapinakbet naman ho kayo. Di po ba? Yun ang mahilig kayo sa pinakbet. Then you can grow pinakbet. Maka-chopsoy kayo, then go for that. Dinengdeng and other vegetables na talagang gusto nyo. There. Now, maganda ho sa container gardening, you can plant anywhere. Katulad po sa amin, patios. If you have a rooftop, ang ganda po sa rooftop. And then accessibility. Ito po yung tinatawag natin na garden to table. So katulad ho nun, my son said, I want greens. Sabi ko, you go snip outside. So yeah, halimbawa po, we like to eat Korean food, samgyeopsal. So ang gagawin lang namin, we'll go to our garden and just get some of the leaves po ng lettuce. Hindi po namin pinuputol ito lahat. So again, like petchay, kinukuha lang po namin yung mga leaves na kailangan namin. So kung kailangan din namin ng pepper, ito po, meron na kaming pepper, we can just pick it anytime na kailangan naming lutuin. So garden to table. Okay, well, you don't need a quarantine pass to go to your garden, right? You don't have to risk yourself. Lalo na po ngayon. We're happy during the ECQ. Of course, we wanted to follow na yung minimize po talagang paglabas. So many times we just get it from our garden, yung food namin. Okay, and then you don't need any heavy garden equipment or tools. So very cool lang ho, travel lang ho, pwede na ho ang lumang sandok. Hindi nyo na po kailangan bumili. You don't need a wheelbarrow. Hindi nyo po kailangan yan. But one thing that you really need so much is your sprayer. So kailangan nyo ito. So you have to have one. Yeah, this one is not very expensive. We got this for, ayan po yung price, 129 pesos only. Yeah, so yan po siguro yung pinaka-expensive na tool. Okay. Now, if you think you need a shovel, pwede po muna siguro manghiram while you're starting your garden. You don't need to purchase muna. And then, of course, minimal weeding. Okay. So kami din ho, we do travel a lot except itong quarantine. And of course, we leave our plants to our kids. So alam niyo po, pag kids, dilig lang ho yung responsibility. Of course, maglagay ng organic fertilizer. We taught them that, how to put it, how to introduce it. And then pag may problema, but then there's container gardening, minimal ho ang weeding. You don't need to weed a lot, like spend too much time weeding. And it's not back-breaking. Yeah, hindi siya back-breaking. Okay, our favorite is mobility.
Yan. We can move, if you want to move your plants, anywhere, you can move your plants kasi naka-container sila. Yeah, kung gusto niyo pong i-tour yung plant ninyo, pwede. Yes. Kung gusto niyo pong gawin yun. Like we can bring it, yeah, like right now, yeah, we brought them inside just to show Yeah. you. Yeah, we cannot do this kapag nasa ground po Yeah, yung pag plant namin. naka-garden, nasa garden po siguro tayo. So an example sa photo po natin or on our slide is we brought in our plants nung bumagyo. So, makikita nyo po, medyo magulo kasi bigla hong ang lakas ng ulan, ang lakas ho ng hangin, and direct ho sa plants namin yung rain, yung ulan. So, we decided to bring them in. Since they are in containers, we were able to protect them. Well, we were all gathered in safely in our house for 2 days. Kasi malakas ho yung storm talaga. Ngayon, wala hong nasira sa plants namin. And of course, when the sun came out, lahat ho kami lumabas and we brought them out again. And the good thing with this is, kasi pagkatapos po ng bagyo, let's say there is a calamity na ipasok ninyo sa bahay yan. And automatic, kapag pumunta po tayo sa market, magja-jack up ang presyo ng mga gulay. So, like for instance, yung lettuce, we're eating it for, let's say free, kasi kung naman yan it is our plant. Pero when I went to the market, kasi parang sinadya ko tinanong kung magkano yung lettuce. You know how much? How much was that? 400. It was 400 per kilo. And dito sa bahay, kinakain lang namin for free and it's fresh. Okay, next. So, laking savings po. Okay, and the mobility. Now, if you think you have a plant that needs more sunlight, yon, pwede nyo pong ilipat kung saan may sunlight. Sa tingin nyo naman ho, nagwi-wilt na siya, masyadong naarawan naman siya, ilipat nyo din po siya sa place na hindi siya masyadong naarawan. Yeah, and at the same time, when you do this, you will also be creating yung variety, parang forest. And we have discovered that yung mga plants, they like to be with other plants. They thrive more when they are with other plants. All right. So now, our secret. Ito na po yun. The secret. Yes, ito na po yung pinaka-meet ng ng webinar natin. Yes. Okay. So, ang sikreto po dito is you should have a good and healthy soil. Yan po ang secret. We should feed the soil and not the plant. Okay? So, paano po natin gagawin yan? Okay, next slide, please. Okay, there we go. Okay. This is our formula po. That is our formula. Nakalagay dito sa screen, you'll see that healthy soil equals healthy plants. So, pag binibigay nyo yung tamang pagkain ng plant, of course, maganda ang kanilang tubo. Ang ginagamit po namin is ordinary soil, like garden soil, or kung malapit po kayo sa forest, mga kabundukan, kunin nyo lang po yung mga topsoil. So that's what you need. And then I also use vermicast, and I also use carbonized rice hull, and marami pong compost. 1:1 ratio po yung ginagamit ko dyan. Okay, the next slide will show, okay, so look at this. Because you were able to feed the soil fed the plant, or the soil feeds the plant, and you get, ito po. Okay. This is very significant sa amin. Yung mustasa, kung makikita niyo po yan, ang lalapad po ng mga dahon. Actually, yung from stalk to the tip of the leaves, abot po siya ng 18 inches. And umabot pa po kami yung lapad ng mustasa, umabot siya ng 12 inches or 1 foot. So, we can grow enormous plants, healthy plants, without commercial fertilizers. Makikita nyo doon yung pechay na hinarvest namin. Actually, nanggaling po siya dun sa pechay na nandito kanina. 1 foot po yung haba, and then 7.5 inches yung lapad ng dahon. And then sa lower portion, makikita po ninyo, ganun po kabigat
yung isang pipino na tinanim namin. Actually, that's still very young. Ni-slice namin yan, wala pa siyang masyadong buto. So, pwede po siyang umabot ng half kilo. So, kung meron kang dalawang pipino na ganyang kabigat, that would be enough to feed ilang tao na. A family of 5. Family of 5 plus, ihalo namin sa salad. So, yan. Malaking tipid po talaga. Yeah. So, Ito? again, going back to, ito po. So, all you have to do, add in is 1 part garden soil, 1 part vermicast, of course, your carbonized rice hull. Okay, I believe there will be questions later where to get these ones. Okay, we'll answer that. And 1 part compost. Yes. So we do our own compost. We have our own compost. And we will teach you that later. Yes. So this is a soil prep. Okay. Siguro after na lang po ng slides and we can do the demo. So our soil prep, sorry, hindi po kasama yung No, hindi po sinasali yung pusa kapag kayo ay naglalagay ng ano. Okay, so we have your soil prep. So all you have to do is put it together. And then these are the add-ons. Okay, so put all those things together. Di po ba yung soil, vermicast, carbonized rice hull, compost. Put it together and then we have add-ons. Yes. Ang source po namin ng calcium is eggshells. Pwede rin pong oyster shells at pwede rin pong agricultural lime. Hindi naman po kinakailangan na nandoon yung lahat. But if you have those materials, you can put it in small amount sa inyong mga, pero isali o ihalo ninyo sa inyong mga sa inyong lupa. Okay, and then we have minerals. Yes, minerals. Ang source po niyan is rock dust. Pag meron po kayong nakitang mga nadurog-durog na mga bato, kunin niyo po yon, ihalo niyo po in small amount sa inyong soil. Ang maganda po dyan sa rock dust is slow release po ng minerals. Kung minsan, kasi may source kami ng Himalayan salt, kung minsan naglalagay lang din ako ng kaunti kasi for the sake of yung mga trace minerals. So social po yung mga halaman namin. Meron silang Himalayan salt. And you can also use Epsom salt. And yung po mga malapit sa seashore, ayan, mga dried seaweeds, napakaganda pong ihalo sa inyong soil yan. Kasi nagre-release po din yan ng mga minerals slowly sa inyong mga plants. Next slide. And kung minsan, naglalagay din po ako ng soil conditioner. Meron po tayong kaibigan na nagbebenta ng ganito. Sabi niya sa akin, Joel, subukan mo nga. So, I got from him. So, naglalagay din ako paminsan-minsan ng soil conditioner. If you have a source, locally, then you can buy. Mura lang naman po itong mga ito. Now we go to the composting. Yan. So, you can see the pictures of our compost. Yan, pasintabi po. Yan, pasensya po. We have to show you our friends. That is the reality of composting. Yes. So, pag nagko-compost po tayo, we have to consider yung mga ilalagay natin sa ating compost. We have to put yung mga nitrogen source natin. Okay, what are nakalagay po dyan? Yes. Okay, ilalagyan natin ang carbon source. Ibalik mo muna. Okay. Lalagyan po natin ng carbon source. And of course, what is very important here, yung microorganisms. Effective microorganisms. I think I have it here. Wait. Yeah. Right there. Okay, sandali lang po. Yan. You can buy this sa mga stores kung meron po, agricultural stores. Yung iba nagbebenta sila. Meron din yung galing ng Japan, effective microorganism. EM po ang tawag. Ito rin galing din sa kaibigan ko. Or kung kaya nyo po yung manghuli o manguha ng native na microorganisms, meron din pong paraan. Okay? And hindi po namin nailagay dito, if you can have yung mga African nightcrawler, that would also be a very good part of your composting. Vermi. Yeah, vermi. And we also use this one. Rice wash. Libre po ito. Rice wash. Yung pong pinaghugasan ninyo ng Bigas.
ng bigas. We call it hugas bigas. Ito po ay mayaman sa starch and I don't know ano pa ibang mga nutrients na nandito. Pero kapag ito yung ginagamit niyo idilig sa inyong compost bin, basta dagdagan niyo po ng konting ng sugar, no, brown sugar or molasses, dark brown sugar or molasses, and then yun po ang ididilig ninyo sa inyong compost, hindi siya magiging mabaho. Okay. Okay. All right. So again, we have the other nitrogen sources. So these are some of the nitrogen sources and you can also pwede po kayong mag-research kung ano-ano yung mga nitrogen sources po ninyo. Tingnan nyo lang po sa inyong paligid, marami po dyan. Halimbawa, yung mga vegetable refuse. Actually, ang mga nitrogen source, kung titingnan po natin, yung mga dahon na tawag doon, netted venation. Okay. Putulin ko na ito. Okay, like for instance, itong pechay, if you will see, yung pong mga veins niya ay parang mga net. Parang may net siya. So, these ones, kapag hindi sila totally dry, maganda po siyang source ng nitrogen. So, incorporate po natin yan sa ating compost. Okay, another thing na pwede ninyong ilagay as carbon source is kung meron kayong mga restaurants na nagsaserve ng coffee, pwede nyong hingiin yung coffee grounds, maganda po yung source ng nitrogen. Pwede rin manure ng rabbit, ng horse, ng goat, ng chicken. Yung rabbit, yung rabbit manure, kahit diretso nyo pong ilagay sa compost niyo kasi hindi naman po yun mainit. But if you will be using other manure like horse, carabao, chicken, kinakailangan pong dry na dry yan na ihalo ninyo sa inyong compost. Okay. Ang kwento dito, kinakailangan po na meron tayong nitrogen source saka carbon source kasi ang una pong kinakain ng halaman pag tinanim ninyo, ang una nilang kinakain ay yung nitrogen. Tapos, kapag na-exhaust na po ang nitrogen, carbon naman ang kanilang kinakain. So, ang mga sources ng ating carbon, we have rice straw, dry grass, pero iwasan po natin kumuha ng mga grass na meron ng mga buto kasi tutubo po 'yun sa inyong halamanan. And then dry leaves, mga brown paper, boxes, egg tray. Basta po yung mga paper natin, wala siyang print na yung makintab. So halimbawa yung mga, what do we have here? Okay. Okay, excuse me. Okay, nandyan siya. So, halimbawa ito, si Sister Jenny, nagbe-bake siya palagi. Ano yung mga boxes na ganito, kinakat ko lang at hinahalo ko in small amounts sa aking compost. And all of us have like this. Pag nag-grocery po tayo ngayon, maraming mga envelope na ganito. And then mga boxes. So, hindi na namin ito tinatapon. Ginagawa naming soil. Dinadagdag namin sa aming compost. And then, we can also use, yeah? Okay. No. Yeah, ito. Yeah, egg tray. Yung mga sira-sirang egg tray, maganda pong ilagay ito, punit-punitin nyo lang, na ihalo nyo sa compost kasi magpo-provide siya ng aeration sa inyong compost. We also have, these ones are free. We also have coconut husk. Sinesred namin, hiningi lang po namin ito sa market. So we use it also sa aming compost. Pwede nyo pong gawin is 3:1 na combination. Though it is really not important kasi kapag meron kang vermin or African nightcrawler, bahala na po silang mag-process. Pero ang maganda po dito, when you make your compost, merong nitrogen source at merong kayong carbon source. Okay, we also make homemade natural fertilizers. Marami pong paraan na gawin yan. Mapapanood nyo po sa YouTube University. Like fish amino acid, gumawa po kami. Hiningi lang ko din po yung mga
ako po kasi madalas na mamalengke. Hasang. Yung mga hasang ng isda, mga entrails ng isda, puro mga, basta trimmings ng isda, pwede po natin gamitin fish amino acid. You can also make fermented plant juice, fermented fruit juice. Yung mga yan po, kapag gumawa kayo, kinakailangan nyo ng molasses or dark brown sugar. Ang ratio lang po niyan is 1:1. Halimbawa, 1 kilong fish entrails, 1 kilong molasses or brown sugar. Same thing with fermented plant juice and fermented fruit juice. And then you can apply those things. Pwedeng spray, pwedeng ipandilig sa inyong mga halaman. Tapos, another thing na ginagawa namin is we get calcium phosphate water from boiled eggs. So, kapag nagbo-boil po tayo ng egg, nagli-leach out po yung calcium and phosphorus sa shell. Yun po ay pwede niyong i-dilute at idilig sa inyong mga halaman, especially sa mga halaman na namumunga na. They really need calcium and phosphorus. So, marami kaming ipon na eggshells. Okay. Here, ito yung eggshells namin at marami pa po sa labas. And another thing na ginagamit namin na pandilig is the compost tea. Okay, this is the compost tea. They call this liquid gold fertilizer. Ano po ito? Ito po yung juice na nanggagaling sa aming liquid na nanggagaling sa okay, wait lang. Yan. Ito, nakikita nyo po sa baba, sa left side corner. So yung aming compost bin, may butas po yan sa ilalim. At kapag dinidilagan namin yan ng rice wash, after some time, tumutulo yung liquid. Ito po yun. Ito yung resulta noon. And this is very, very potent na fertilizer. Okay. So, yun po yung aming mga ginagamit. And next slide. Magbigay lang po kami ng mga tips. Ang importante, avoid plant stress. Okay, lahat po tayo ayaw nating ma-stress, even the plants. So, kapag na-stress po ang halaman, ang mangyayari po niyan, madali po siyang mamatay, madali po siyang mamulaklak. Kasi kapag na-stress yan, feeling niya mamamatay na siya, so kinakailangan niyang mag-produce ng papalit sa kanya. So if you want your plant to thrive longer, iwasan niyo po siyang ma-stress. Halimbawa, yung hindi niyo siya nadidiligan, nagda-dry siya, mamumulaklak po yan ng mabilis at hindi po yan lalaki ng maayos. Ano pa ba ang effect? Pag stress po ang halaman, madali po yung magkasakit. Kasi kapag stress sila, nag-emit sila ng chemical na naamoy ng insect. So, kapag naamoy ng insect, sasabihin nila na mayroong mahinang halaman, I will go there and feed on that plant. So, importante na healthy ang ating plants by creating our soil healthy and naglalagay po tayo ng mga fertilizers that will make our plants strong. Okay? And then, ano pa ba? Avoid plant stress. Okay. Plant multiple crops. Yan. Pero i-research nyo na rin po ano po yung mga companion planting kasi meron din pong mga plants na magkakaaway. They don't like each other. Halimbawa, one time napagsabay na nagtanim kami ng pipino, tapos yung palang kapitbahay namin nagtanim ng ampalaya. So magpinsan po yan, nagkaroon dahil sa may mga bees, nagkaroon po ng cross-pollination. Ang lalaki ng aming pipino, did we have almost a kilo? We had some na umaabot ng almost 1 kilo, isang pipino lang. Pero nung aming tinikman, lasa na po siyang ampalaya. Yan. Another thing na magkaaway pag nagtanim po kayo ng corn at kamatis,
masusuppress po ang isa. So you can research on that para mapagsama-sama niyo po yung mga magkakaibigan ng mga plants. Okay? Practice companion planting, plant in succession. So kami, we have here, okay, there. This is our kamatis, tomato. Nagsisimula na po siyang mamunga. And then, of course, eventually, mamamatay yan. Para hindi kami maubusan ng supply ng kamatis, meron na uli kaming ready na susunod na generation ng mga kamatis. And kapag pag kamatis, I suggest na you plant it individually sa mga ganitong pots, a little bigger pots. Ang maganda po dito, kapag itinanim niyo po, pag malapit na kayong magtanim, few days before kayo magtanim, ipahiga nyo lang yan. So, ang mangyayari, tatayo po yung kamatis. Yung stem dito, ibabaon nyo po sa lupa, magkakaroon ng maraming roots. So, the more roots, mas maganda ang root system, mas maganda ang tubo at pamumunga ng kamatis ninyo. Okay. Next, kung maaari, have a mini nursery. Kasi yung pong yung mga tanim, very delicate po siya kapag young pa sila. So, if you have a mini nursery, ito guys sa amin ito, pwede yung mahingi sa market for free itong tray na to, or maybe mabili nyo lang in a very little amount. Naglalagay po ako dito ng tray. So I bought this one. Meron siyang, I think, 60 na butas, pero kinat up ko na lang siya para mas madali siyang i-handle. So kung bumili kayo ng seedling tray na 60, ikat nyo lang siya ng 4, tapos meron na kayong 60 plants. So if you have 2 like that, you have already 120 plants. So madali lang po siya. And then avoid using chlorinated water. Why? Kapag dinidilig nyo po ang chlorinated water, yun pong mga good bacteria na nilagay natin sa ating mga pots, mamamatay sila. So for those who are living in the city just like us, meron pong paraan para matanggal ang chlorine. All you have to do is mag-imbak po kayo ng water sa isang container na malaki, leave it open for 24 hours. After 24 hours, wala na po siyang chlorine. Yun po ang gamitin ninyo na pandilig sa inyong mga halaman. Okay. And ang last tip namin is keep learning. Patuloy rin po kaming nag-aaral pa rin para ma-improve namin ang aming pagtatanim. So, ang maganda po niyan, ang dami nating mga resources now. Sa YouTube, marami po akong natututunan. And I keep on learning as I plan. So, yun na po. So have the freedom to explore, experiment. Don't be afraid. Oo. Though alam mo namin maraming beses ang failure ho talaga is nasa soil. Ayan. So we're going to show you some of how the preps, kumbaga paano tayo mag-prep ng soil. What do we do? How do we start it? Okay. Well. So this one. Yes. We have to remove that. So, habang hinahanda ko po yung kung paano natin gagawin, I would like Sister Jenny to show you yung mga plants namin kung gaano po sila kalaki. We have here, meron ka bang yung pangsukat? Okay, so we'll show you closer. We'll have a closer look sa aming mga tanim. This is our leeks. Okay, yan po siya. I'll show you. No, that one, the yellow one. Okay, so makikita nyo po, this is a 21-inch na measuring stick.
kung susukatin po natin from the bottom, abot po siya ng almost 30 inches yung pinaka mataas. So yan. So ang ibig sabihin that you can grow big and enormous plants without chemical fertilizers. We have here okay, a closer look sa aming lettuce. Ayan. That is our lettuce. We have more sa labas. Anytime we want it, sanggipsal. Pag gusto namin mag-sanggipsal, Korean food, we just pick the leaves. And then, pero buhay pa rin yung aming plant. We just get some. Yung tomatoes namin, malaki din. Ano pa? So how to do it? Paano po ang gagawin? Halimbawa, I need a container. Okay. Ito na lang. Ito sa akin na lang. Okay. This is yung soil namin na naghalo-halo na po kasi wala na po kaming ano ngayon, wala na kaming available na carbonized rice hull kasi we cannot get it sa ngayon because of the quarantine. Okay. So let's say this is your pot. Okay, can you see it? Oh. Sorry? No, they cannot see it. Ayan. So let's say this is your pot. Ayan. Okay, this is your pot. At let's say na meron na itong halong carbonized rice hull, meron na siyang compost, meron na siyang garden soil, and then ang ginagawa ko na lang po is I will add ang ginagawa ko, nilalagyan ko po siya ng eggshell. Pero kung maaari, powderized po siya. Lalagyan ko siya ng eggshell. Oo. Tapos lalagyan ko rin siya ng konting soil conditioner. I will have it here. Ma'am. Lalagyan ko rin siya ng kaunting soil conditioner. Ito na po yung isa sa source ng mga other minerals. Lalagyan ko lang siya ng kaunti. Mga 2 tablespoons. Depende sa dami. Pero kung minsan, tansya-tansya na lang ako eh. So lalagyan ko yan. Like that. And then, all you have to do is mix it. I-mix na lang natin sa soil. I-incorporate ko yan sa soil na ganyan. Okay. So, pag nahalo-halo niya, that's it. Pwede nyo na pong ilagay sa bucket. This is the bucket. Let's say, ilagay nyo po sa pot ninyo. Pero ang ginagawa ko dito sa pot, para hindi tumapon yung inyong soil kasi sayang po yan kapag na-wash. Nilalagyan ko siya under ng strainer. Pwede po siyang rice straw. Pwede po siyang coconut husk. And then, tsaka mo na ilalagay yung soil. Yan. And then that would be ready for planting. Okay. Yan. So basta ang importante po dito pag meron tayong soil, ang practical way na ginagawa namin is just put all the things that the plant needs. Yung mga nutrients na kailangan nila. At bahala na po yung plant na kakain ng gusto niya. So, ganyan. The seed. We have a seed. So, yan. Ready na po siya for planting. So, halimbawa, kung ready na po ang aking tomato, I can just remove it from this little pot and transfer it here. Ang maganda po dito kapag gumagamit po kayo ng mga trays or seedling
trays or mga ganito, kapag tinanggal nyo po yan, hindi po nasasaktan yung root system niya at tuloy-tuloy ang kanyang paglaki. So, ganun lang. Kapag naitanim na ninyo, pwede po kayong mag-spray ng mga diluted na compost tea. Kung meron po kayong humic acid, meron pong nagbigay sa akin the other day, brother din po natin, siya yung gumagawa, si Brother Fontanosa Conrado. Binigyan niya ako ng humic acid. Pwede niyo pong pandilig sa inyong mga halaman. Mabilis po ang tubo ng mga ugat kapag nilalagyan niyo ng ganito. So, ganun lang po siya kasimple. Alright, so yan po yung pagtatanim at pagmi-mix ng ating soil. And we will go now sa next, that is very, very also important, is yung composting. We will show you how. Tanggalin mo dito. Okay. We'll probably have maybe, I don't know if we can have another session about composting, but we'll show you how, the easy. Okay. So, ang mga materials na kailangan po natin sa composting, kinakailangan magkaroon kayo ng compost bin. It has to be big though. It has to be big, but not so big. Kasi kung minsan binubuhat ito yan eh. Meron kaming nasirang ganito na na container, water container. Tilt mo konti mamaya. Okay. Meron kaming nasira na ganitong water container. So instead of throwing it away, ginawa po naming compost bin. Makikita niyo dito, meron siyang bitak sa side. Nilagyan ko po ng, what do you call this one? Plastic na zip tie. O cable tie. Kapag meron pong ganito, importante, lagyan niyo po ng mga, nakikita po ba? Butas. Lagyan niyo po ng mga butas dito sa sides para magkaroon po ng oxygenation or aeration sa loob. Sa composting, kailangan din po natin yun. And under, meron po siyang mga butas para kapag diniligan po natin yung compost natin ng rice wash or diluted na effective microorganism, tutulo po siya dito. So, ang ginawa ko po, what I did is nag-scavenge ako. Nag-scavenge ako ng mga available na kahoy sa amin. So, we have that. Pakibaba naman. Okay, we have that. And then, ipapatong mo po ito. Papatong mo siya under. Okay. And then, you need to have a catch basin under para makuha ninyo yung compost tea. Napaka-importante po yon na fertilizer sa inyong mga halaman. So, pwede nyo i-harvest yung compost tea siguro twice a week or thrice a week. Pwede nyo i-imbak at pwede nyo i-dilig sa inyong mga halaman. Ayun. Okay. So, ang ginagawa ko po dito, para hindi po siya maging foul smelling, imumo siya konti mamaya. Okay. Nilalagyan ko po under ng charcoal. Halimbawa, ito, ilalagyan natin ng charcoal under. Para ang purpose po nun, hindi siya mabaho. And at the same time, hindi po matatakpan yung mga butas. Ang ginawa ninyo, magkakaroon ng drainage yung compost bin ninyo. So pag nalagyan niyo na yan, okay, nilagyan ko po siya ng, I to carry that so they can see. Okay, bring it here. Pasensya po ha. Alright. I just have to bring it closer. Okay, so this is it. Nakikita niyo po ba?
Kikita ba? Hindi. Yan. Nalagyan ko siya ng nalagyan ko siya ng uling, and then lalagyan ko pa siya ng mga coconut. Pwede niyo pong shred yan. You can put shredded coconut husk or maybe rice straw. Pwede niyo ilagay. Ganyan. After that, pwede na po nating ilagay yung mga compost materials natin. Like for instance, ito po siya, ito yung mga vegetable trimmings namin. Ito yung mga namamatay na na dahon ng mga plants namin, inilalagay na namin dyan. So we put them there. Lalagay na namin yan. Huwag po kayong mag-alala kahit merong lemon. Pwede pong ilagay. Kalamansi. Yan, yung mga rotten na simula ng mabulok na mga materials natin. So we have there, yan, meron na tayong nitrogen source. Walang ilaw. Walang ilaw. Dito. Okay. Kanina, maganda pong ilagay na nitrogen source yung mga mga fast-growing plants. Dito sa Baguio, we have this. This is very abundant. Kaya po lumalabas na ako, kumukuha ko, and I have to tear them into pieces. Ilalagay ko lang dyan. Okay. So wag niyo pong ilagay na buo-buo. Kinakailangan bruised po yung mga, may sugat, yung mga ilalagay ninyo. Para ang maganda po doon, when you put things like this, pag meron po siyang mga sugat, meron pong point of entry yung mga bacteria. Mas madali pong makompose ang mga nilalagay natin dito. So I have here yung netted venation ng mga leaves. Kung naglinis po inyong mga kapitbahay, hingin nyo na po lahat yung kanilang mga tinatapon na mga dahon-dahon, mga twigs, pwede nyo pong gamitin. And I also got yung parallel venation na leaves. Ito po isa rin sa mga carbon source ng ating compost. Yan. So I also have this. Halimbawa, bananas, rich in potassium. Pwede nyo pong ilagay mga dahon, mga ang tawag doon, yung saha ng saging, yung puno ng saging. All you have to do is that. Ngayon, kapag nalagay nyo na for the day, that's what you have for the day. Pwede nyo pong lagyan ng soil ulit. Konti lang. You need to add soil. You need to add little soil para ma-hasten yung mapapabilis natin yung decomposition ng ating compost. And then, meron po tayong carbon source. Pwede rin po kayong maglagay ng ulit. You can add a little. This is compost na po. This is compost. You can add a little yung mga nadurog-durog yung na shell, powderized shell. So yan. Kompleto na yung compost yung mga nutrients na kailangan ng inyong mga halaman. Ngayon, after that, yung rice wash po natin, okay? Yung rice wash natin, okay, yung rice wash natin, this one, no, hindi ko siya ididilig. Yung rice wash po natin, haluan nyo po ng ng molasses or dark brown sugar, or pwede nyo pong dagdagan ng ito. Pwede nyo pong dagdagan ng effective microorganism. Konti lang. Basta may sugar at may konting effective microorganism, dadami po yung inyong mga microorganism dito. Mahilig po sila sa asukal. Ewan ko po kung meron silang dentist. But then this is very effective. Okay? This is the effective microorganism. Lalagyan mo lang yung rice wash. Konti. And then add sugar. Yan na po ang pwede ninyong pandilig sa inyong compost. Hindi po siya babaho
or kung meron man, konting-konti lang. Tolerable po siya. Halos hindi nyo maamoy na meron pala kayong compost sa inyong bahay. Okay, so yun na po. Okay. All right po. All right. So those are the basics na pwede po natin gawin. It's very easy. Conclusion naman. All right po. So ayun po, we're giving back the time to our host. Okay, thank you so much, brother and sister Plucena, no. Napaka informative yung inyong ginawang vegetable gardening, no, in containers. Ngayon punta po tayo dito sa question and answers. Ang dami hong tanong dito at I hope na sana po masagot namin. masagot natin to lahat, no. Sige. Makikita niyo rin po yan sa Q&A box. Meron pong tanong dito, paano po malalaman kung pwede nang gamitin ang composted materials? Okay. Makikita niyo po na ano siya, para na siyang soil-like na siya. Pag medyo basa siya, halimbawa para na siyang soil at medyo moist pa siya, pwede na siyang tanggalin at ibilad niya sa araw para mag-dry up siya. And then you can use it. We forgot pala to mention other things. Sorry. Pahabol, halimbawa meron kayong mga paper na ganito, you can just tear them and add them to your compost. Pero ang trick po dito is, halimbawa marami kayong papel na ganito, huwag nyo namang ilagay lahat. Ang ibig sabihin, i-balance nyo lang. Lagay kayo konti dito, konti doon, para magiging balance po yung compost ninyo. Okay. Another question? Okay na po ba? Okay, thank you. Ito pa, meron pa. Marami pa ito, Brother Plucena, ha. Brother, tanong lang, may nilalagay ba na fertilizer para tumaba ang tanim? Ang nilalagay po namin na fertilizer, yung pong na-discuss natin kanina, yung compost tea, yan. Pwede nyo pong i-dilute yun kasi masyado pong matapang. So you have to really dilute it sa water. And another thing, may I have the fish amino acid? Marami po tayong klase ng fertilizer actually. We have yung compost tea, yun yung katas ng compost natin. Kung gumawa kayo ng fish amino acid, yun din po, that's very good for the leaves, very good for the root system. Halimbawa, may marami kayong prutas na nabubulok, papaya, ano pa doon? Basta mga saging, pwede nyo pong gawing fertilizer yan. Okay. Halimbawa kami dito, when I went to the market, gumawa po ako ng fish amino acid. Gusto po ito ng mga leafy vegetables. Yan po ang itsura niya. Yan. Okay. Yeah, this to Brother Wilbon, Brother Wilbon Octavio. Ayan po. We don't use any other fertilizers. Yun po, compost tea. This one is the fish amino acid. Email ako na lang po. You can chat with us. We can give you the... So, marami pong klase. Pero sa amin, iniiwasan po talaga namin ang maglagay ng chemical fertilizers. Ayaw po namin yan. We've never used chemical fertilizers. Ayun. Thank you, no? Yeah. We're willing po to communicate, for example, email, so that we can send you... Or call. Mas mabilis po yata. Okay. Okay na? I suggest, Sister Plucena, you can type that sa chat box. Para makita po ng mga members natin ngayon yung inyong pong email and contact number at saan po kayo ma-contact nila. Sinasabi dito siguro sa fertilizer is more on the chemical fertilizer ang sinasabi dito, but this one is natural fertilizer ang ginagamit natin. We never use chemical. Yun nga yung sinasabi natin compost tea, na yun yung liquid, no, nanggaling doon sa ginawa nyo kaninang composting. Thank you so much. Okay, another questions pa, no? Meron din po kasi akong tanim sa plastic container. Pero payat po ang pechay ko. Wala naman akong nilagay na fertilizer. So, I think ito na yung kanina na para talaga siya maging yung soil po yung sikreto po, no?
Apo. Ng soil. Okay. So okay na tayo dyan. Our current problem is that stray cats usually eats our plants. Is there a way that we can avoid this? Yung mga pusang gala. Okay. Mr. Ay, Jen? ako. Pwede po yan. Ang lasunin po natin mga pusa, joke. Filterize Po, natin pusa. ang ginagawa po namin, ang alternative po dyan is you hang your plants. Yeah, hang your plants. Hang your plants. Okay. Paggawa po kayo ng platform na mataas yan, hindi aabutin ng mga pusa. Pusa. Yeah, Okay. for some time po, kasi we have cats. If you saw one of our cat there, we have 7 cats. Wow. And they go, of course they have their own cat litter naman. So wala naman silang napapakailamang halaman. Kaya lang, they love to play nga po sa may plants. So ginawa namin for some time, we covered our plants with a net. Nilagyan po namin ng net. Malamang. Nabakuran namin. And we're experimenting on hanging plants. Ayan. But you know, cats naman, di ba umaakyat yan eh. So, ganun po. Bakuran na lang po Bakuran natin. po natin. Okay. Sandali punta muna ako doon sa kabila, sa chat box. May mga tanong din dito eh. Ay, apo. The complete soil preparation, pwede na po ba iyan sa lahat ng different varieties of veggie? Yung ginawa daw natin kanina? Generally, opo. Okay. Kung minsan meron lang mga plants yung siguro, ito ay hindi ko pa inaaral ko pa. There are alkaline loving plants and there are also acid loving plants. But that pinag-aaralan ko pa. Pero yung aming ginawa na na soil composition, it works really well with all our veggies. Apo. And with flowers din po. We tried it with flowers. We share it with friends na may flowers. Sabi nila, they're grateful. Maganda naman daw po yung kanilang flowers. So, nag-work po. So again, please have the freedom to experiment. Don't be afraid. Okay. Yeah, we're still experimenting. Two. Okay. Learning. Yung principle po na tinuro sa atin ng ACE, Kaizen, patuloy po na mag-improve. Okay, thank you. Ma'am, sir, yung animal mature, animal manure ba walang bacteria na pwede makasira sa halaman? Kapag mga ruminants, yung mga kumakain ng damo, hindi naman po generally, hindi po nakaka-affect yun. But if you want to kill the bacteria, matrabaho po yun eh. Pwede nyo pong ibilad. Make sure that it is dry bago nyo po ihalo. Ipaprocess nyo po, especially chicken manure. Pero kung ang chicken manure na nagagamitin ninyo ay galing sa farm, I would rather not use it. Kasi, po yan eh. Meron pong, sa manure nila, meron pong kasamang mga growth hormones na pupunta rin siya yung mga plus, makakain po ninyo. Okay. Sige, dito pa. Pwede po ba yung tahong shells or halaman for calcium? Definitely po. Yes po. I-powderize nyo lang. I-powderize lang. Okay. Nakalimutan ko po pala yung sa eggshell. Sorry, I forgot. Hindi ko nailagay sa note. Kapag gagamit po kayo ng eggshell, mas maganda po na roasted siya. Roasted yung eggshell natin para lalabas po yung phosphorus. Yan. So sa amin, ino-oven ko po yung eggshell tsaka ko siya gina-grind. Yan. Or, kung meron kayong malaking palayok, iluto nyo na doon hanggang medyo mag-brown siya. Mas effective po siya pag ganun. Or dry it out sa sun for long periods of time. Okay. Ano po ang nakaka-cause ng stress sa plants? Okay, nakaka-cause po ng stress sa plants kapag una, hindi po maganda yung soil ninyo. Okay, babalik tayo doon. That's number 1. Pangalawa, hindi nyo po siya yung watering. Dapat po tama lang, hindi mo siya natutuyuan. Okay, na-stress siya doon. Usually, yun lang naman na-encounter namin. Tapos, ano po kasi, para maiwasan nyo rin ng insect, mag-practice din po kayo ng pruning.
Halimbawa, this is our plant. Okay. Yan. Diba? This is our leeks. Ang ginagawa ko dito, para hindi mag-attract ng mga insect and diseases, kung yung pong mga matured, namamatay na ng mga leaves, sinatanggal ko siya. Para hindi siya masyadong maging contact, and at the same time, magkaroon ng airflow, may iwasan po yung sakit. And then Okay. siguro po, you try to check, katulad ho ng sinabi namin sa containers. If you have a big plant, use a bigger pot. Yes. Kasi ang tendency ho noon, if you have smaller pots, dilig ho kayo ng dilig. Eh minsan pag na-miss nyo ho, di pa alam ko po sa warmer areas, kailangan yung magdilig ng morning, tapos biglang kailangan nyo ulit magdilig ng hapon. So pag na late, kunwari nakalimutan madiligan, yun po, nasi-stress ang plant. Yes, and going back to the good soil, kagaya po nung sa webinar natin kay Brother Carlo, di ba tinuro niya sa atin na dapat well-drained, maganda ang drainage ng soil ninyo. Ang good soil po kasi, hindi siya nag-iipon ng tubig. So hindi nakocompact yung lupa. At the same time, yung good soil, kaya niyang mag-maintain ng moisture. So, lahat yan, lahat talaga, let's all go back to Good soil. a good soil, healthy soil. That's the secret there. Okay. Thank you. Ito, merong matinding tanong to ah. Nakatira po ako sa tabing dagat. Kung walang garden soil, ay pwede po bang gamitin ang buhangin para pagtaniman? Pwede po cactus. No. Pwede cactus ilagay. Pero maganda po na nasa tabi kayo ng dagat kasi meron po kayong access, makakuha po kayo ng mga seaweeds, ng mga shells, idadagdag nyo sa soil. Pero make a way na makakuha po kayo ng garden soil. And make lots of compost. Kasi pag buhangin, hindi po magka-thrive ang inyong mga halaman. Okay, so again, paano ba mag-powder ng eggshells? Sa amin po, Okay. Kahapon, meron kaming if you have yung ito, bullet. Okay. pwede po sa blender, powder na po. Ang Oh, maganda po kasi kapag ginamitan mo, very fine siya. Tapos meron kayong African nightcrawler, madali po nilang kainin, i-digest, ipaprocess po nila yan. Pero kung malalaki, hindi po nila makain yun. And matagal siya mag-decompose. Yeah, yesterday, my son's, yung second son namin, he started pounding kasi nasira ho yung aming bullet. So, he started martilyo po. pwede na. Oh. Ilagay niyo po sa cloth. Siguro yung nga lang po, pakonti-konti kasi para talagang mag-grind siya. Yun. Mano-mano po muna. Katulad po namin kahapon, mano-mano siya. Ganun lang po. Ganun din po yung ibang shells. Just grind it po. Pound them. Okay. Powderize. Saan pwedeng makabili ng acid liquid? Gawin nyo na lang po. Humic acid? Humic acid? Humic acid po ba? Or ano ba yung acid liquid? Nakalagay lang, acid liquid lang eh. Pero sige, kung sabihin natin humic acid, ano po paano natin gawin? Ito po, i-advertise ko si Brother Fontanosa. Magkabagyo din po siya. Gumagawa po siya ng humic acid. Pwede po tayo mag-communicate sa kanya and then you can buy from him. You can probably buy bulk. Yeah, homemade po ito. Homemade yan. I think nandito siya sa Zoom natin. Pwede niya ilagay pwede niya ilagay yung kanyang contact number no para sa humic acid niya. Okay? Can we have a copy of the slides? Okay. Yes. We will furnish it through to Brother Jake po muna, no po? Pwede po. Pwede. Okay, and sorry po kasi I namin. won't be able to. But please communicate with us. I think I put my email address. Email address. Jenny Plucena. Nalagay ko po sa chat box. Yung contact number mo. Yan po. And later I will again add. Okay. Thank you. Hindi ba malangaw ang compose? Yung compost po namin so far wala naman pong langaw, wala pong maggots.
So tatakpan ba 'yon? Pagka nilagay mo na yung compost mo, tatakpan 'yon, sis? Or open lang siya? Takpan nyo po. Lalo na kung meron na kayong mga vermi worms. Maganda po na nasa dilim sila, mas matakaw silang kumain kasi kala nila gabi palagi. Oo, gabi. Yung mga vermi worm kasi nanginginain yan pag madilim. So i-trick natin sila, gawin natin gabi palagi ang kanilang buhay. Paano lang? Tinuro po sa akin ng isang gumagawa ng Joke lang. nagpo-produce ng broadcast. Yes. Okay. Ang pag-compose po ay hanggang mapuno ba ang container at tatakpan din po ba ang container? Kanina so kailangan ba mapuno ito or paano? Kuan po kasi, halimbawa sa amin, we have a very tight space. So we have to fill it up. Pag napuno na siya, takpan namin and then we have another one na sunod ulit. At least kami, kailangan namin ng at least 3 or 4 na compost bin para tuloy-tuloy na meron kaming supply ng compost. Kasi lalo na po pag laging, sayang ho kasi pag gulay, di ba may gulay tayo lagi, everyday ang ulam, gulay. So yung mga tinatapon natin, sayang yun eh. Oo. So pag ganun ho yung consumption nyo, most likely kailangan nyo ho ng marami. I mean, malaki-laking compost bin. It will not take so much space naman po. Apo. Okay. So kailangan talaga medyo maganda na, malaki. Yung Tatakpan mo size doon na pinakita namin, yung size That's po na, ideal. that's ideal. Ito. Ideal na yun. Apo, and this one. Oh, yeah. This is ideal. This is ideal. Okay. Good. Kahit sa small space, condominium, pwede na to? Oh, hindi naman mangamoy siya, sister, no? Ay, hindi po. Basta ang gagawin niyo po, magkaroon siya ng good bacteria. Good bacteria. And then pero yung pagdidilig niyo po ng rice wash, wag namang everyday. Kung siguro, i-observe nyo lang. Sa akin, siguro mga twice a week. Maybe in a warmer area, baka every other day kayo. But you have to observe kung talagang masyadong marami naman, basang-basa. Medyo iwasan nyo rin. Kayo na po ang mag-decide. Okay. Ask ko lang po, Sorry, don't put in po kwan ha, yung mga naluto. No, yung mga other food, ihiwalay niyo po 'yon. Akwan lang ho talaga yung mga uncooked. Wag niyo pong lagyan ng karne. Yung mga kanin, hindi pwede. Hindi po pwede kanin. Yung mga tirang ulam, hindi rin po pwede. Hindi rin pwede. Okay. Na lang po. Oil, yung pwede. Okay. Oil, So, yung mga oil hindi rin pwede. Lahat ho ng cook. Lahat ho ng cook. It should be raw. It should be raw lang siya. And plant materials. And plant materials. Kasi pag hinaluan niyo po, that one will really... Huwag niyo pong ilagay yung dumi ng halimbawa aso, pusa. Yung mga yung isda, yung hasang ng isda. Gawin niyo na lang po siyang fish amino acid. Fish amino acid. Yun na lang po gawin niyo doon. Pero sa compost, huwag niyo pong lalagyan sa compost, no cooked. No blood, no meat, no oil. Kasi yun pong mag-a-attract sa mga langaw. And yung ano pala, no, yung fish na mga hasang, no, pag ginawa nating acid siya, hindi lang natin na-explain kanina, no, na demo, no, pero hopefully by next time siguro pagka pwede natin gawin din yan. Yeah, if given the opportunity, I think we can have a separate with other experts out there. Yeah, with other experts out there po, we can have a parang collaborated webinar again. So we can share yung mga iba-ibang approaches natin. So kami lang po kasi what we are sharing is the ones that we are doing. The ones that we practice. Yung hindi na ho namin share yung mga hindi nag-work. Siyempre may failure din. Pero the ones that we are doing, though majority naman, 90% kasi nag-work. So at least proven ho on our part. Okay. Ito, medyo kailangan po ng tulong nito. Ask ko lang po, paano po ba magtanim ng lettuce? Kasi hindi po ako nabuhayan. Naka-third times na po. Okay. Kung una-una, when you buy seeds, titignan nyo po yung expiration date. Merong expiration date. Na bago yung seed ninyo. Kasi usually, 2 years po yata yan yung mga naka-sachet. So most likely, ang nabili nyo pong seeds ay
patay na, mahina na siya. So hindi na kayang i-sustain yung paglaki niya. So better if you can buy seeds that are new. Mas malakas po 'yan kasi the seeds are packed with the nutrients na kailangan niya para tumubo. Mhm. Oo. Lahat po ng energy ng plant, pag malapit na po siya, pag namumunga na siya, nako-concentrate po yan sa seed. So lahat ng Okay. nutrients nandoon sa seed para siya tutubo. But kung yung seed ninyo ay luma na, matanda na siya, halimbawa 1 year na siya mahigit na nakapack, then don't expect na tutubo po siya. You need new seeds. We suggest that since you will be starting your garden, buy na lang ho kayo ng seeds. Kasi we believe, may meron kasi kaming group na natulungan, namigay ho sila ng seeds. Eh lahat ho pala ng seeds na yon pa-expire na. So hindi pa nagsitubo. So maganda ho yung soil. Nagtataka kami, bakit yun pala na-discover namin, pati yung mga naibigay din sa amin na seeds, hindi rin tumubo. Kasi we discovered expired na pala siya or Yeah. pa-expired. Ayun. So when you So, buy, look at the expiration Bili date. na lang po kayo para at least doon pa lang po sa seeds, medyo malaki-laki ang chances na tutubo. ayun. Thank you. No, at least ngayon natin alam na merong expiration ng mga seeds. So tingnan talaga nila. Halimbawa ito, Yan. clear po ba? Can Oh you yes, see? clear Yeah, naman. at the bottom. Hanapin nyo na lang. Here at the bottom, babasahin ko po date tested is May May 2020. So ibig sabihin, magwa 1 year na siya. Pero pwede pa po ito. Pero pag malapit na siyang mag 2 years, let's say 1 year na test siya noong 2019, huwag niyo na pong bilhin. Buy the new. So if you're starting now, today is June 2020. So 2020 na lang ho ang Kunin. hanapin nyo sa testing dates niya. Okay. Thank you. Ano po kaya ang reason kung bakit hindi nag-germinate ang seeds? Pwede po halimbawa, let's say bago yung seed ninyo, isang reason diyan, maaring kinain ng ibon, kinain ng insekto, or masyado nyo pong nababad sa tubig, pwede rin po siyang mabulok. So, kaya ang ginagawa namin, kaya ang suggestion namin kanina is for you to have your seed tray kasi you can protect your seeds. Halimbawa, ito, meron kaming tray and I have here a seed tray na meron siyang 15. Dalawa sila 30. So pag tinaniman ko ito, diniligan ko na siya, you can put a net over para hindi siya puntahan ng mga hayop, puntahan ng mga ibon. Lalo na pag tumutubo sila, very tender pa ang leaves, gusto pong kainin niya ng mga ibon. So with this one, you can get it from the market, yung mga nagtitinda ng prutas. Mura lang po ito, kung minsan bibigyan nila for free. Okay. And siguro po, at least makokontrol nyo rin ang water. At least hindi nyo masussoak up masyado. Yan. Okay. So, it's either na sobrahan sa water or na ng ibon. Or Expired. Okay. Or nakain na ng insekto na pinatay ng mga whatever sa labas. Tama. Dito pa, meron pa pang idadagdag doon. There is a way para makita nyo mag-germinate ang inyong seed. Ayan. So halimbawa, this is tissue. Okay? Ito po yung tissue. And then we have our seeds over here, Mama. Bigla kaming nawala, ha? Sorry. Okay lang. Bigla kaming nawala. Okay, ito yung tissue. Okay. We have seeds here, Ma. And then I have here seeds. Kung gusto ko na siguradong buhay, ilalagay ko sa aking nursery or sa seed tray ko, lalagyan ko po siya ng seeds. Lalagyan ko ng seeds na ganyan. And then, ilagay nyo po sa plate, cover nyo na ganyan, and then, basahin nyo po itong tissue. Mag-germinate po yan, lalabas po yung ugat, and then, pwede nyo siyang i-transfer na sa inyong seedling tray. Sigurado na meron kang buhay na tanim. Wow. May technique yan. Another technique yan, Brother Joel, Opo.
Galing, galing. Kita nyo, at least sa tissue, very soft siya. Hindi niya Mhm. masisir, hindi niya mapapatay yung... Hindi may stress Hindi yung ma-stress. baby plant Yung- niya. So pag Okay. makikita nyo naman na pag ready na siya, then you can transfer it now to your tray. O, alagaan nyo na siya there. Okay, thank you. Grabe, ang ganda nitong discussion natin. Meron pa dito, I have eggplants in 4 containers and they just bear flowers but dried up and fall and do not become plant fruit. What Oh. must be the problem? It could be po na wala na kayong calcium and phosphorus. Kailangan po Ayun. yun. So, ang try nyo pong Andun na. gawin is yung mag-boil kayo ng egg, tapos yung tubig nun, yung idilig nyo. Pero palamigin nyo po, huwag nyo pong scald nyo. Baka sobrang init may ilagay doon, ha? Oo, Okay. magkasala po ako dyan. Okay. Boil. Sige. Okay. Ito, meron to isa pa, no? Yung kanina, yung nabanggit ko kanina, yung paano ba gumawa ng fish amino acid. So, yan, mga part, ilagay pa natin sa ibang mga webinar yan, no? Pero madali lang po. It's very simple. Pag meron ka 1 kilong yung mga hasang, fish entrails, 1 kilo lang na dark brown sugar, pag mixin mo lang yun, hugasan mo, tanggalin mo yung dugo, i-mix mo lang yung sugar, okay na. Yung sugar doon, and then let it i-cover mo lang siya for 1 month. After 1 month, or mga sabihin natin 2 weeks, pwede mo na pong gamitin. I-strain mo yung liquid doon, yun na ang iyong fertilizer. I-dilute mo pa rin yan, ha? Ayun. Okay. Pakiulit nga po, Brother Joel, yung formula sa fish amino acid para at least masundan ng mga tao. 1 kilo of 1 kilo ng halimbawa mga hasang. Fish hasang. part. Oo. Tail, ganyan. Head. 1:1. 1 kilo rin ng molasses, or kung walang molasses, 1 kilo ng dark brown sugar. Okay. Yun, tinatype na ni sister. Apo. Thank Pwede you. nyo pong gamitin yan pang spray at pang dilig, pang drenching. Pan po Okay. yan, pag namalengke ka, bumili ka ng halimbawa ng isda, merong tinanggal na mga hasang, hingin mo na yun. Free na po yun. Ang bibili mo lang asukal. Ayun. Okay. No water? Wala po siyang water. Ito nga, Okay. Sige po. may tanong dito saan nabibili yung fish amino acid? Kung ayaw talaga nilang gumawa, saan daw nabibili to? Meron kung bibili po kayo, mas mahal siya. Actually, mas mapapamahal po kayo. Meron mga nagbebenta online, pero you will also pay for the freight. Bito ka lang. Oo. Kasama ba yung bito? Yeah. Yung iba, ginagawa, pwede rin yung bituka, pero iba naman, hasang lang. Pero Hasang lang. we prefer kung hasang na lang. Oo. Hasang lang. Okay. But you can also use other fish parts naman. Okay. Good. Sabi niya dito, I have fruit trees around my house. Can you recommend some shade-loving vegetables? Yung mga leafy vegetables po, merong mga they like shade. But then again, it would be better kung meron po silang sunshine. Kailangan po nila. But there are shade-loving vegetables. Kaya lang, you cannot really maximize kung ano yung mga variety na itatanim ninyo. So, siguro, make a way na meron kayong sunshine. Best pa rin yan. Ayan. May nag-offer dito. Sabi niyo, Brother Plucena, pag pumunta po kayo dito sa Candon, bigyan ko kayo ng rice hull. Kahit 3 sako. Marami dito sa Candon. That's good. Tinatapon lang. Yeah. Kapag wala na pong... Kay Brother Wilbon Octavio po. Wilbon Octavio. Thank you. Thank you very much. Yes. We need that. Apo. Yan ang sabi niya. Ask ko din po, bakit kaya nagpeste ang tanim namin? Ano pong dapat gawin? Okay. Okay. Kapeste daw, nagkapeste. Yes, some of the reasons why napepeste ang mga halaman is yung na-stress sila. Usually, pag na-stress ang halaman, halimbawa, kagaya sa atin, pag na-stress tayo, magkakasakit tayo, di ba? Madali tayo magkasipon, colds. Same principle applies to the plants. So, going back, ano po yung soil ninyo?
ano po yung finifeed ninyo sa soil ninyo. Kasi once na mahina ang halaman, gaya po na nabanggit ko kanina, nag-e-emit po yan ng chemicals na naaamoy ng insekto na yun, mahinang halaman yun. So we have to go there and eat it. So Okay. go back to your soil. Ano po yung soil niyo? Bakit hindi po healthy yung soil niyo now? So you have to add compost, you have to add yung mga fertilizers para gumanda po yung halaman niyo. Okay. Ito ba, yung ano kanina, yung sa shades ng vegetable, no? Sabi niya, full sun po ba ang po ba most veggie? Most veggies. Though Most veggies. yung iba kaya sa amin, we have average of 5 hours na sunshine kasi kapag lumampas na po yung pag nasa tapat na po ng bubong yung ano namin, yung araw, wala na po kaming shade. So, ang ginagawa ko to compensate sa pagkawala ng sun is ginagandahan ko yung fertilizer, nilalagdagan ko ng fertilizer yung aking mga halaman. Okay. Compost tea. Compost tea, yan ginagamit. Compost tea, oh. Compost tea, lalagyan na. Dinadagdagan ng compost tea. Okay. Epsom, Himalayan salt. Ano po ito? Meron po ba sa Pilipinas ng Himalaya? Yes, Ito yan. yes. Meron po. Oo. Meron po, may mabibili po tayo Lazada. Lazada. yan. online. Yan. Pero pag gagamit po kayo ng ganyan, very small amount ang gamitin niyo. Don't put a lot Kung kasi minsan, naglalagay ko lang po, pinch lang po, nilalagay ko sa aking compost, ganyan. Pinch lang, hindi po kinakailangang masyadong marami. depende po sa volume, pero Yes. fine yan. Don't put it directly po. Konti-konti lang. Okay. Then I think ako lang po naglalagay ng Himalayan. Wala pa akong narinig na other na gumagamit. Pero sabi ko kasi ang Himalayan salt, gaya nung na-discuss ni Sister, kasi yung kapatid ni yung nagturo sa atin ng preservation. Sister Mona? Yes, si Sister Sister Mona, di ba nabanggit niya po ng Himalayan salt has 84 minerals. So it has Yes. 84 trace minerals. Kaya naisip ko, why not put it in my plants? Ito lang din ho kasi ang salt namin. Kaya So, para may Okay. minerals sa aking mga plants, ilalagyan ko rin po pa konti-konti ng Himalayan salt, yung mga dinidilig ko sa kanila. Okay. At least counting Himalayan salt. Kung meron, no? Pero Meron kung iba, wala, wag na lang. Okay. Yeah. Sige. So, gaano po kadalas nilalagyan ng organic fertilizer ang soil or plants? Organic fertilizer. Sa akin, as much as possible, kasi abundant naman ako, kasi marami naman akong naipon na ngayon. Nilalagyan ko sila on a weekly basis, or pwede rin 7 days, 10 days, or every 2 weeks. Ganun. Pero ang ginagawa ko po kasi, ina-observe ko yung mga halaman. Kapag nakikita ko na nanghihina na siya, halimbawa, medyo ina-atake siya ng insekto, mahina na to, dinidiligan ko po sila ng fertilizer. Pero on a daily basis, ang ginagawa ko as much as possible, once a week. Pero kung minsan, once in 2 weeks. Wala po akong sinusunod eh. Ina-observe ko lang yung aking mga halaman. Okay. Depende sa ng halaman, no? Condition ng halaman. Yes. Okay. Hanggang kailan po pwede ang mixed soil? Hindi ba nababawasan ang nutrients ng soil kapag madaming beses ka nag-harvest? Kapag maraming beses ka nag-harvest, nadideplete po yung nutrients niyan. So, ang gagawin po natin, halimbawa, may plant, this one. Kasi itong mga pots namin, 2 years na po yan na hindi na lupa. Same na lupa ang ginagamit namin. Pero, since meron kaming compost, kapag tinanggal ko na ito, halimbawa namatay na itong plant na ito, pag tinanggal ko ito, magdadagdag na po ako ng compost ulit, lalagyan ko ulit ng eggshell, tapos lalagyan ko din ng microorganisms, kasi yung water na didilig mo, halimbawa, yung compost tea, meron na pong mga microorganisms yun. Binabalik ko po yung nutrients ng soil. So yung soil namin, 2 years ago,
the same thing pa, the same pa rin yung soil namin. Nag-a-add lang kami ng compost, mga nutrients na kailangan. So kahit na the same plant, kasi merong tinuturo sa atin na kung the same plant ang itatanim mo sa lupa, magsasawa daw yung lupa. Kasi magsasawa yon kasi na-deplete na siya ng nutrients. So you have to bring back the nutrients needed ng plants. So you add more fertilizer on that. Okay. I think nasagot yun dun sa tanong na ilang months po ba magamit ang compost. No? So nasagot doon. May tanim po kami sa mga container tulad ng ampalaya, okra, talong, ang liliit mga bunga. Di ko maintindihan bakit nagkaganon. Ano po dapat gawin? So, okay. So, feed your soil. Could be po, hindi ko kasi nakikita yung soil ninyo. Baka compacted na yung soil ninyo, matigas na siya. Tapos wala siyang mga organic materials doon. Talaga pong ganun ang mangyayari. So maraming factor. But let's all go back to the kind of soil that you have. It should be a healthy soil. Ito, yung ilang buwan ba ang composting process? Ang composting process, depende po yan sa sistema na gagamitin ninyo. Actually, merong 2 weeks, merong 1 month, or even longer. So, depende. Kung you want it faster, meron po tayong paraan na maging mabilis yan. In 2 weeks time, 3 weeks time, pwede nyo nang gamitin. Okay. Bakit po kaya nalalaglag ang bunga ng okra ko? Lagi po hindi natutuloy ang bunga niya. Nagfa-family planning po yan. No, paano po siya? So, yung kapag nag-fruit setting po, importante na po na meron siyang calcium and phosphorus source, which is yung mga shells natin, egg shells natin. Try nyo pong diligan nung sabi ko, yung boiled kanina na pinag-boilan nyo ng itlog. Or, lagyan nyo rin po ng kwan. Kapag gumawa po kayo ng fruit amino acid, pwede po yung mga ganito, yung pinagbalatan nyo ng saging. Saging. So, Okay. ganun din po. 1 kilo na saging, tapos 1 kilo rin na molasses or brown sugar. I think in 2 weeks time to 1 month, pwede nyo nang gamitin yan. Pandilig nyo sa mga... Ano daw dilution? Ang dilution, ang dilution ko kasi, hindi ako gano'n lang eh. Pero usually, kapag 16 liters or 32 liters, pwede na po yung ganito kalaki. Yung 500 ml lang. Oo. Pwede na yan, okay. 16 liters. Okay. No, 32 liters. 32 liters. Sorry. 32 liters, okay. So, ganun yung dilution niya. Mag-experiment po kayo. Experiment na lang. Okay. Pero basta ang importante doon, wag niyo pong ipupuro kasi acid ito eh. Basta i-dilute niyo po sa unfluorinated water. Yun. Okay. Yung mixed soil na binibenta sa mga garden center, okay po ba sila na gamitin na diretso sa planting? Garden soil or Yung garden soil, yes. garden Yung soil? mga mixed soil nila na binibenta. Okay din po. Pero kung minsan, we don't really know what they put there. Oo. Pero kung gusto mo na talagang maganda, better yet, you make it your own. Okay. Pero pwede rin kayong bumili. And as you make your compost, you can add to that soil. Okay. Paano po gumawa ng carbonized rice hull? Okay, carbonized rice hull. You have to go to the farm po. You have to go to the farm. Pero may mga kwan ho kasi, may mga farmers po. If you try to visit po yung mga rice millers. Kung minsan libre yan, kung minsan libre lang. Isang kaban, ganun. Apo. Maganda kasi sila no ho yung nagka-carbonize talaga.
Ito yung tawag dito, IPA eh, no? IPA? Opo, Tama ba? Opo. Ipa na Yeah. uling, hindi po Opo. abo. Uling. Yun Yun. po, hindi ho abo. Uling po. Uling. Uling na Ayun. ipa, Kasi kulay itim. Uling na kulay IPA. itim po Okay. siya. Pero kung gusto nilang gumawa, punta po kayo sa YouTube University, nandun po yun eh. Yun, YouTube na lang po ang sagot dito, no? Oo. Paano gumawa ng carbonized rice hull. Okay. Yes. Ito sabi niya, Elder and Sister Plucena, itong number ko. Papa. Ayun, may number na siyang binigay dito. Pag pumunta kayo sa Kandon, prepare ko yung rice hull. 3 sako. Po, okay, kokopihin ko Ayan. na. Sana po yung Kopyahin niyo number. lang. Screenshot natin. Okay. Panagdilig or spray sa halaman, saan po dapat mag-spray? Sa leaves o sa stem or sa root? Pag nag-spray, ang importante po sa pag mag-spray po kayo, early morning or maybe late sa afternoon. Halimbawa, mainit pa ng 4 o'clock sa inyo, let's try it ng 5 o'clock or 6 o'clock. Or 6 o'clock ng umaga hanggang 9. Pero kung mainit ng 9, mas maganda po mag-spray sa cooler time of the day. And you can spray naman any part ng plant. Okay. Sa experience ko, So, that's what I do. So kahit saan doon, sa root, sa leaves, or sa ano man yan, no? Okay. Sa stem. Okay, Pwede pong drenching, idilig nyo, pwede nyo rin pong spray. Okay. How often i-apply ang fish amino acid? Once in 2 weeks. Once in 2 weeks. Okay. Panagdilig or spray sa halaman using molasses, saan po dapat mag-spray? Okay, nasagot natin. Ask ko lang po, pwede po bayad ng calcium, calcium siguro to, na para sa tao na ilagay sa halaman? Pwede din po. Okay. Pero mas mahal. Bibili ka eh. Pwede rin. Pwede rin. Yung makukuha nyo daw na na 3 sako sa Kandon, carbonized na po daw yun. Wow. Okay. Tara na po sa Kandon. Punta na kayo sa Kandon. Gaano karaming tubig i-dilute ang fish amino acid na ididilig sa plants? Kung konti lang, halimbawa 1 liter ng water, 1 tablespoon. Okay. Type na lang yun. Pero pag mas marami, compute na lang po kayo. Ito may tanong dito sa sa rice hull, paano daw i-carbonize? How to carbonize? Balik po tayo sa YouTube University. YouTube University lang tayo. Okay, ang daming tanong dito. Okay, and then siguro wala na masyadong tanong. Okay, I think lahat ng tanong nasagot na po na natin. Nasagot na ho ninyo lahat, yung lahat ng tanong. So, I think any last word or final word sa mga participants natin ngayon para dito sa pagtatanim ng vegetables sa containers? Sa akin lang po is don't be afraid to try it. So far, huwag po kayo matakot mag-fail. Usually, pag nag-fail tayo sa garden, we discover new ways. Ang maganda ho dito sa container garden nga po, you can try with a few pots and eventually increase nyo na po yan according to your needs. And kung naman po, keep on learning. Just don't give up. Okay. Yeah, and think about the nutrition that you can get. Ang driving force po kasi sa amin dito is ayaw po talaga namin kumain ng chemically laden food. So that's why we plant. So yung namin, yung space namin dito, we're thinking of doubling it. Magkaroon po kami ng 200 pots. Kaya po pag nakuha namin yung carbonized rice hull, meron na po kami 200 pots. So yun, it's really enjoyable eating freshly picked mga gulay, and you think of the nutritional value that you can get. Halimbawa, nagluluto po ako habang kumukulo yung aking niluluto na halimbawa nilaga. I'll go out, snip some of the pechay, hugasan ko lang, lagay ko na doon. So, ganun po yun. Para kaming may buhay na refrigerator dito. Ayun. So, just keep on
Yeah, madali po mag-plan, enjoy it, keep on learning kami. We can say na we're not perfect. We don't know so much about technical aspects of this. So practical solutions lang po ang ginawa namin. So you can also do that. And Okay. there are many things. Marami pong libre na magagamit ninyo when you do these things, when you practice container garden. Okay, thank you so much, Brother Joel and Sister Jen, for this wonderful and powerful na training niyo po. Very practical. Pwede pong gawin sa bahay ng mga members na to na magsimula po magtanim. Lalo-lalo na po ngayon sa pandemic, kailangan na kailangan po ng food storage. Ito yung isa sa mga pwedeng gawin ng mga members. That's right. Okay, great. So thank you everyone. We really appreciate sa inyo pong pag-attend sa ating e-learning webinar series ulit. No, but before we still meron pa tayong closing prayer, and then after siguro ng pag-announce ko, bigay ko yung closing prayer natin, no? Again, i-announce ko lang po yung ating another 2 e-learning series. Number 1 is si Jeff Birmingham. This coming Saturday na po yan, June 27, 9 a.m. to 11 a.m. Ang kanyang topic is how to build reserves or savings during crisis. And number 2, Irene Villanueva, ang topic niya po is goat and sheep production. Sa June 27 ulit ito, hapon po ito, 1 p.m. to 3 p.m. So, i-take note nyo po lahat po ng mga e-learning series po natin this month of June. So next month, meron ulit tayo mga e-learning series every month. Next month, exciting na naman po ito. So bantayan niyo po yung aming mga e-learning series po the next month. So we have a closing prayer to be given by Sister Lydia Pahugatana. Okay? And after that, i-invite ko yung lahat na wag muna umalis. Magkakaroon tayo ng group pictures o ilalagay ko po kayo sa panelist lahat. Okay? Thank you, Sister Lydia. Okay po. Sige po. Mahal po namin ang masalangit. Maraming po amang salamat sa panahon po ngayon ng difficulties, pero minangaplano po ang aming mga leader na kami po ay pag-anin at maging light po ang aming mga dalahin sa buhay sa pamagitan po ng mga program na ito na binibigay po, Ama, ng aming mga priesthood holders. Salamat po, Ama, kay Brother Jake, lalo po higit sa couple na Plucena. Ang dami pong naibahagi sa amin para kami matuto pa. At humihiling po kami, Ama, ng gabay sa aming buhay na sa kabila po ng difficulties na ito, ay kami po ay patuloy na lumago at matuto. Patuloy mo po rin gabayan si Brother Jake, ang lahat po ng mga tumutulong para sa kaunlad po ng sangkatauhan. Huwag po nyo kami amang pababayaan, patuloy mo po kaming gabayan. Sa pangalan po na yung bugtong na anak na si Jesus Christ, ang mga bagay na ito amay aming pinapanalangin sa inyo. Amen. Amen. Thank you Maraming po. salamat po, Sister Lydia. Wala So, po ano man. Okay. Thank you po. Ayan po. I put Ito, nandito marami. po sa chat box yung aming Facebook. Yan. Your So, contact number. tingnan na nila. Opo. And our contact information. Yan. 5 So, marami po ito eh. 049 05. Okay, pwede rin po kayo magtanong habang pinopromote ko po lahat. Brother Jake. Hello. Oh, si Brother Purdy pala yan ah. Dinayo ako ni Ate. Para manood. Oo, nandito ako sa shop eh. Ay. Okay, yan. O, siya ang umahatid ng webinar mo Oo, gano'n. dito sa shop. Oo. Ayos yan ah. Sige, sige. O ano ah, Sige, sige, dito ka. Ayun ko lang. pwede na po kayong Thank you rin Maraming- po. Thank you, Sister Jen. Thank you, Brother Joel, Yeah, thank you, Yeah. for brother. amazing lesson.
Yes. Hindi. Okay, lahat. Andito na lahat. Okay, sandali. Brother Lloyd, malaki-laki yung ginagamit ni Brother Lloyd na laptop eh. Hello, Brother Yeah. Lloyd. Sige. Screenshot ko lang ha. Alright, Smell. let's have a Okay, ready? 1, 2, go. ready. Yes. Ako, meron pa kaming kwan. Okay. Yes, sa taas. Sa pangalawang page. Pangalawang page. Sa taas. Alright, 1, 2, ready, smile. Okay. Okay, we're done. Thank you so much, brothers and sisters. Thank you. Have a nice day po. Thank you. Pwede na